Surprise! May duda naman ako eh. Ayan, hello po, surprise po sa... Dito po kayo, sir, sa unahan. Duda naman ako talaga. Ayan, ayan, teary-eyed na si sir. Ayan, dito. Today is March 25, 2023, and happy Saturday, everyone! Life is full of surprises, and when we talk about surprises, the JFS Petals and Services always got your back. Dahil mula noon at hanggang ngayon, iisa lamang ang aming goal, and that is to give you the quality services that you all deserve. And of course, joining me as your Jade's Happiness, this is your host, me, it's your JFS Sweet Surprise Ambassadors. And today, not just one, but two. Yes, mga ka-JFS, dalawang wedding anniversary celebration ang ating gagawing extraordinary. And syempre, sisimulan natin yan dito sa Tinambak, Camarines Sur para samahan ng isang mag-asawa na magse-celebrate ng kanilang ika-38 wedding anniversary. And later in the afternoon, pupunta ulit kami sa Milaor, Camarines Sur para naman samahan ng mag-asawa na magse-celebrate ng kanilang ika-22nd wedding anniversary. Kaya naman mga ka-JFS, gawin nating makulay ang araw na ito kasi init ng panahon. Tingnan na natin ang mga may init nating packages na ihahandog sa mag-asawa. 3, 2, 1, arat na ha! So mga ka-JFS, syempre, ang aming backdrop today, ang aming theme ay gold and black. And syempre, hindi makukumpleto ang celebration ng ating mag-asawa kung wala ang mix ulam natin. Syempre, meron tayong chicken, lumpia, and laing. Syempre, sasamahan din natin ito. Hindi tayo mabubusog kung walang Black Label by Johnny Walker. And syempre, dalawang box ng pizza ng merienda ni Mami at Daddy later. And last but not least, ang ating wrappable steak. So, yan ang ating packages for this morning, mga ka-JFS. Wanna know more about our packages? Wanna be one of our surprise celebrant? Huwag na po kayong mag-aatabi ng message, mag-like, and mag-subscribe ng aming social media accounts. We have Facebook, Instagram, and YouTube channel at JFS Petals and Services. Kaya huwag na natin patagalin pa dahil napakainit na. Samahan natin ang mainit na pagmamahalan ng dalawang mag-asawa. Pumunta na tayo sa Tinambak, Camarines Sur. In 3, 2, 1, arat na! Ayan, hello mga ka-JFS, and we are currently traveling na po papunta sa Tinambak, Camarines Sur. And syempre, kagaya ng sinabi ko nga po kanina, isa surprise natin ay mag-asawa na magsa-celebrate na kanilang 38th wedding anniversary. And later in the afternoon, pupunta naman kami ng Milaor, Camarines Sur para naman mag-celebrate ng 22nd anniversary. So mga ka-JFS, syempre, if you have questions or if you have clarifications, gusto nyo magpa-reserve, and syempre gusto nyo magpa-book, wag na po ninyong kakaligtaan na mag-subscribe, mag-like, at i-message ang aming social media account. Meron po kaming Facebook, Instagram, and YouTube channel, syempre, at JFS Petals and Services. And para po updated ka sa lahat ng mga videos namin, kasi nag-upload po kami ng mga videos, vlogs, and etc., i-click nyo na po yung notification bell para po kayo ay maging updated. So, sa mga client namin na naghahanap ng video nila, just visit our Facebook page and YouTube channel. So, see you later. Bye-bye! Ma'am, good morning po. Ito po ma'am ang bahay ni Mr. and Mrs. Alcos. Ni Ma'am Merly Alcos po. Ini po, ma'am.
May tuyo lang po kami, ma'am. Kasi po, ma'am, meron po ditong mga dog food po na in-order po si ma'am. Medyo umuulan po. Wala naman po kayong aso dito, ma'am. Nakaga ko dito. Hello po, good morning po. Hi po. Ay, my goodness. Shucks. Oh my God. Nakakatakot naman yan, sir. Sino po yung nangangain? Hindi mo po nangangagat yan. Ay, alam. My goodness, ayoko na. Dito na lang po tayo sa labas. Tamang-tama po, ma'am. Huwag na po, ma'am. Madali lang naman po kami, ma'am. Opo, may sadya lang po kami. Kasi po, nag-deliver po kami, ma'am, ng mga dog food. Galing po kami mga Naga City. At meron po kami dito mga daladalang dog food. Ipapareceive lang po namin sa inyo. Kasi in-order po ito, ma'am, ni Ma'am Noemi. Tama po ba, ma'am? Opo. So, nandito po, ma'am, yung mga dog food namin. Ano po? Kaya lang po, ma'am, baka hindi po hours si ma'am, na COD po yung niya, mode of payment. Hindi ba binayaran niya? Opo. Nasabihan niya po kayo, ma'am. Hindi ba yan pala niyan? Opo, ma'am. Na-order niyo lang po, ma'am, sa amin. Kasi, Ayaw ang pasabi sa mo, pero may sabi sa mo, ay maabot. opo, yun na po. Huwag kang tinitkain, ma'am. 5,000 po, ma'am, lahat. Para po sa dog food at saka po dog accessories. Sabi pala. Opo. Talagang aking yan. Anong man talaga man nagsasabi man na? Kung ano po, ma'am, papakita po namin sa inyo yung mga dog food namin. Dito po, mga dog accessories din po kasi, ma'am, at saka mga dog food po, ang mga nandito. Sabi lang sa mo, ay maabot. Opo, ma'am, meron nga po. Pero mga po, sir, baka po nakalimutan niyang sabihin na COD po yung niya, mode of payment na cash on delivery po. Baka po akala niya, ma'am, Ayaw kaya siya nasa kuyang pati siya. tingnan na lang po natin sila mga dog. Nasa katang pati siya. Surprise! May duda naman ang king. Ayan, hello po, Sir Susan. Dito po kayo, sir, sa unahan. Duda naman ako talaga. Ayan, ayan, teary-eyed na si sir. Ayan, dito po tayo. Alam ko na. Ayan, emotional na si Ma'am and sir. Yes, happy 38th wedding anniversary, Ma'am Merly and Sir Rodilo Alcos. Dito po tayo kasi umuulan po. Yan, dito po tayo, ma'am. Ay, kay Baji to, pinapagparitrato. Ayan, hello po, sir. And Piano mo daw. hello po, good morning po. Ako po pala, ma'am, si Mitch. I am from JFS Petals and Services po. And with me is the team of the JFS Petals and Services. Sir, lapit na po kasi umuulan po. Sige. So, ma'am, ito po ang simpleng gift from ma'am and sir. Medyo may aso kasi sila kasi natatakot ako sa aso. Ang laki-laki, ipakita natin sa camera ang aso. Natatakot ako. Diamond yan, Diamond. So, ipakita natin sa camera ang aso ni ma'am na in-orderan niya ng dog food at dog accessories. Oh my Ayan. God. So, ano po ba ma'am ang breed niya? Chow-chow po. Chow-chow, pero ang laki ng chow-chow. So, ma'am and sir, okay lang po yan. Meron po kami ibibigay sa inyo, ma'am and sir, na saktong-sakto po yung ulam, lumpia, chicken, and laing. Meron rin po kami ibibigay na black label, sir, para po ito sa inyo, ma'am. And greenage po, and then rafa biscuit. So, lahat nandito po ay para sa inyo. Ma'am and sir, yan po ay galing kay Ma'am Noemi. Meron ka po bang message para sa kanya? Meron po ba kayong message para sa kanya? Wala. Kasi medyo emotional na sila. Pakita mo kay. Yes. Ilang taon na po kayong kasal, ma'am and sir? 38 na. 38. Ayan. Emotional si ma'am. Ma'am, pwede niyo po bang bigyan ng mensahe si ma'am? Noemi, nanonood po siya ngayon sa atin. Sabi ko na, surprise na yun. Nagpapasalamat po ako ni Dagula sa akin po. Sabi niya doon po nang maabot. Ako, duda na pagsabi ka retrato. Ano? Nagdududa pa ako. Nagkakit sa Agad retrato. niya yung mga picture na ini. May balon yan. Tapos iyon na po iyan. Tinao ko sa iyo, doon po na. Hindi, sabi ko salamat na maray. Dahil mas hindi nalilingaw.
Yes. Sa naga po mo, Yes po, sir. So, ma'am and sir, medyo nakikurious lang po kami kasi 38 years na po kayong magkasama bilang mag-asawa. Tanong ko lang po, alam ko po hindi ito pwedeng masagot. Ano po ba ang sikreto ng matagal na pagsasamahan? Ano po, ma'am? Minsan po, talagang may mga nagkakaintindihan, pero nakukuha lang sa usapan. na Nandadadala sa usapan. minaabot po ang oras na nagkakabatik po dahil sa maray na ulay-ulay. Yes. How about you, sir? Ako? Ikaw po, ano po ba yung... Agree ka po sa sinabi niyo, Oo. ma'am? Yes, agree na agree. Ilan po ba yung anak ninyo, ma'am and sir? 5. 5. Si Ma'am Noemi po ay pang ilan? Bunso. Bunso. Sila po yung mga apo ninyo? Tama po ba? Kanino po anak sila? Kay Ma'am Noemi po ba? Bako po sa sa Dalaga pa yun. Ah, I see. So, ang lalaki na ng mga apo. So, Ma'am and Sir, ito po ay handog sa inyo ng mga anak ninyo para sa inyong 38th anniversary. Sana po ay napasaya po namin kayo, Ma'am and Sir. Ano po? Pero bago po yan, syempre, nandito na po tayo sa highlight natin. Kahit po hindi ninyo birthday, bihira lang po mag-celebrate ng 38th birthday. Pwede po mag-alpo na po? Nasisipo na Sige lang, sir. Sige lang nga. Sige lang po, ma'am. Ako, kuhin po na taga surprise sa gini. Yes, alam mo na, sir. Oh, Alam niyo po nalaman, sir. Gini po na yan sa kukang birthday. Ah, I see. Hindi Ilang mo taon na naga- po kayo, sir? 65. Ay, mga 66 na sa Naku, October. parang hindi halata si sir na 30 is, na 66 na. 19. Parang ano ka lang, sir? 36. Wow. 1957. May pabola tayo. So, ayan. Ang dogs. Makakainit tayo ng dogs. Hindi naman yan. Mas malaki pa yun Isa sa pa lang akin. nakagat niyan. Ano po ba, sir, ang breed ng aso niyo? Chow chow. Isa pa lang, sir, ang nakagat niyan. Para naman nagbababalaan na sa sir, may nakagat din. Tagadait pa. Ah, talaga? So, binili niyo po yan, sir, maliit pa. 2 buwan. Ah, shout out sa mga dog lovers natin dyan. Binili ito, kinuwi mo ito. Kay Ma'am Noemi, kaya pala mahilig siya sa dog food. Ah, I see. 2 buwan pa lang yan, sir? Hindi, nung bilihin niya, 2 buwan. Ilang buwan na po yan ngayon? Ilang taon na po yan ngayon? 1 taon may 2 buwan. Ah, lumalaki pala talaga siya ng ganyan, sir. Ano po ba kumakain po ba yun, sir, ng kanin or ng buto-buto? Ay, hindi namin pinapakain. Puro feeds lang, ma'am. Puro feeds talaga lang po pinapakain. feeds. Puro talaga Ayaw po. namin pakainin ng karne. Kasi bawal po dyan. Hindi, pag kumain na ng karne, baka hindi na kumain ng food. Oo, tama. Eh, wala akong napili. Ma'am, balik na po kayo dito, ma'am. Kasi tayo po ay mapapanood po ito ni Ma'am Noemi at mapapanood niyo po ito sa aming YouTube channel. So, ngayon po, alam ko po na masaya tayo ngayon pero hindi kompleto ang saya kung hindi natin bibigyan ng magandang cake si Ma'am and si Sir. And syempre, kasabay ng pagbigay natin ng cake, isang matamis naman dyan na halo. Yan! Napatawa. One! Chris naman po dyan, kahit sa chicks lang, oh. Sir, sige na, sir. 1, 2, 3, go. Yan! Palakpakan naman natin si Ma'am and Sir. Happy wedding anniversary po. Ayan. So, bago po yan, meron po ditong mensahe si Ma'am Noemi. Babasahin po natin ang mensahe ni Ma'am Noemi para sa inyo, Ma'am and Sir. Ma'am, para po ito sa inyo. Hawakan niyo na po ito, Ma'am and Sir. So, nasaan po ba si Ma'am Noemi? Saan pong bansa? Qatar. Qatar, malayo. So, shoutout po kay Ma'am Noemi, isang bayani, OFW from Philippines. Ano po? So, ito po ang message ni Ma'am. Ito po, simple man lang, napakasimple talaga. Maugmang ika-38 wedding anniversary ning pag-iba. Padagos ang mahamis, dayupot asindayaday na pag-ibahan. Road to golden wedding. So, yun lang po na, simple, Salamat maikli, naman. pero sweet na sweet. 38 years plus 12 years, golden anniversary na, 50 years. So, God bless po sa inyo, ma'am, and congratulations, 38 years na pag-ibahan. Yan. Meron po ba Salamat kayong po, Maray. dagdag na message? Wala na. Nakula ko ng pasasalamat ko sa Indagabos ng mga aki nita. Sa araw po kayo ning okasyon dahil sinda nakakalinga. Yaon po sinda nagigirumdum sa mundo. Pero duda na talaga ako dahil sa mga parahagad niyang ina mga Mga pictures. pictures. At nangyari na Duda sa na po kuya. ako.
Yes. Nangyari na sa birthday ko kan sarong taon. I see. Kaya naman po May pala. maabot dang Salamat naman ay nadakula may sa maabot dang Indagabos. maagunda sa iya. Yeah. Yung mga aki ko. Ako may problema. Ayan. Sana, Tapos ito pala naharanahan ako. Ay, wow. sana po tabangan man sila pirmikan mahal na Diyos na ikaw sa daan maray na hawakon, maray na kamugtakan sa katar, saka Ito, meron mo. Ito ang tabangan sinabi po niya. silang maging okay pero Okay. Oh. So, ayan, maraming salamat po Ma'am Merly and Sir Rodilo sa masayang araw na ito. Hello Ma'am Noemi. Uy, yan ang sa imong Happy dugpod. wedding anniversary po sa mga magulang nyo. Ayan. Yaon ang dugpod mo. Oh. Sabi ko na, duda ko, no? Kaya ako nag... Yaon ang dugpod mo. Oh. Okay, so ipakita Salamat po na natin sa maray. camera natin si Ma'am Noemi. Ayan, si Ma'am Noemi. Shoutout po kay Ma'am Noemi. So, maraming salamat mga ka-JFS and Sir Rodilo. Thank you so much po Sir Rodilo and Ma'am Merly. Maraming salamat po mga ka-JFS and of course, JFS fans. Magkita-kita tayo ulit sa susunod nating cartoon surprise. Maraming salamat Ma'am Noemi. Later, see you po dyan sa Nilaor. Papunta po kami dyan para sa isa pang wedding anniversary celebration. Maraming sir, congratulations! Palakpakan! In 3, 2, 1 sir, magbababay po tayo sa camera. In 3, 2, 1, bye-bye!